ay makakasama po natin ang isa sa mga nominee po ng Ako Bicol Party List. Third nominee po, walang iba kundi si Attorney Boris. At siya po ang magbabalita Yes. sa atin Oo. kung ano po yung mga gagawin, gawa pa ng Ako Bicol Party List. Yes, at bilang third nominee ay malaking bahagi po kapag nakuha ang 3 upuan sa Kongreso, Sir Bong. Yeah, okay. So, papasukin na natin si Attorney. Yes. Attorney, good morning po. No, good po. Si Atty. Boris Quine ang third nominee kang Ako Bicol Party List, and sa mga taga dyan po sa Island Province of Catanduanes and Maluwaan and Pirat. Good morning po sa inyong lahat. Siring man po sa mga hihiling sa tuya sa Facebook Live. Good morning man po. Yes, Attorney, kasama po natin ito po si si Bongo, Provincial Coordinator po ng Ako Bicol Party List. Kasama po natin sa ngayon si Sir Jim, habol na lang po si SM Lawrence. Attorney, may mga tatanong lang po sana tayo. Number 1 po, ano ang sekreto ka ng Ako Bicol Party List na masustener nindong perming nasa top 3 sa survey poon kang kumpanya hasta sa ngunya na madari na po ang perilian? Attorney, please. Well, kita po baga sa Ako Bicol Party List, padagos lang ang satuyang ginigibo na magtao kang satuyang basic services and social services sa tao. Malabaga nga ni, dyan sa probinsya kang Catanduanes, iguan na kita dyan kay mga ginigibong paagi na ang satuyang water supply sistema darata na dyan. Ini po ang klase programa kang Ako Bicol Party List na kung saan ang mga barangay na hararayo sa sentro bumugta kanta ni napikapod na level 2 water supply system and powered siya ki solar panel, kaya data kay puhan ang kuryente na babakalunta sa mga korporasyon o kooperatiba. Asin data man po kay puhan ang pigapod ng petroleum fuel para padalaganon sa motor na maming na tubig na hali sa iraram kandaga. Kung kaya po nga ni ang tubig na satuyang makukuadinde, pigapuntang mineral water. Kaya nalilinigan siya sa paagi kang tulong filtration. Kumbaga, masustansyang klase ini kitubig dahil dahil kiklurin, kaya marahay siya sa puso kan satuyang mga kahimanwa. Yaon man bagagiraray ang satuyang mga training diyan sa TESDA, malabaga nga ni ang pinakang latest ang resulta diyan kung pagpag-graduate sa drivers kang heavy equipment, kaya naaraman tama na 100% ang employment rate, kaya sa tuyang sekreto de mangkiba yun ang mag-deliver kang serbisyo sa tuyang mga kahimanwa. Yes, Attorney, napakagandang mga proyekto at maliban po dito, Attorney, si Jim Rafael po pala ito ng Radyo Oragon, Vera, Catanduanes. Maliban po dito, Attorney, arami asin aram kan gabos na tao nakadakol ng batas ang naipasanindo at napakinabangan nin kadakula kan mga Bicolano. Ano pa po, Attorney, ang mga nasa listahan o plano na batas na ipapasakan Ako Bicol Party List? Well, sa Ako Bicol Party List po, igwa po niya ipapasa na pinapuntang core shelter assistance program. Ito po ang klase batas na kung saan ang satuyang mga kahimanwa sa paagi kaini matatawanan tanin na klase harong na masaring harong na ang measurement between 5 to 6 meters by 10 meters, siguro siyempre mga pertahan, bintana, ang magayon na feature kayan, may emergency exit siya, and ang bubong slab para di mabakbak. Di makutog na duros. Kaya po, ang harong na ini itutugdok sa lugar na halangkaw, nganing ang sa tuyang mga kahimanwa, mag-super sa mga baha, and can withstand a strong wind that is between 350 to 380 kilometers per hour. Ini po
sa man na COVID-19 na response, imbis na susatuyang mga kahimanwa, mag-tipon dyan sa mga evacuation center, dahil na po mangyayari yan na kung saan pwede silang mag-ulakitan kang pag-apod ng mga infectious diseases. Kaya yaon ang satuyang intention man na sukwat ang masisave kang gobyerno sa pag-repair kang mga harong kan sa tuyang mga kababayan, magagamit sa ipigapod ng mga commercial centers na nga matabangan ang pagbangon kang ekonomiya kang digod na Bicolandia, lalong-lalo na dyan sa probinsya kang Catanduanes. Hindi pong klaseng batas na yun, mga taga-Bicol o taga-Catanduanes ay matawanan yung benepisyo, kundi bilog na Pilipinas po, bilog na Yes. nasyon kang Pilipinas. So, nga batas na may akong tawanan yung highlight, ini nga pigapuntang amendment kang local government code na kung saan po yung mga barangay officials starting from the barangay captain, konsihales, mga members kang barangay tanod, ito pong BHW, pigapuntang barangay health worker, as in mga nagmamanihar kang daycare center, igibuon tapos sinda ng mga regular employees. So, instead ng mga honorarium, ang sendang nare-receive, ang nare-receive nila po, itong pigapuntang regular salary na so magkakaigwasindahan na pigapuntang retirement benefits, DSI benefits, PhilHealth, and pag-ibig benefits po. So, kita po, utron ko, multisectoral kita, at sinyaon ng satuyang intensyon na matabangan, bakusa na ang mga Pilipino, kundi bilog na unang Pilipinas. And of course, yaon man ang satuyang intensyon na ingresan ang social pension na nare-receive sa satuyang mga senior citizen para sa pag-apresyar kan sa mga naginibuhan na kontribusyon sa satuyang sosyedad. Sa ngunyan baga, ang batas ng existido, nagre-receive lagi po the social pension that is in the amount of 500 pesos. We will increase that to 1,000 pesos po. And dahil na kitang pipilion, bako sa nang itong supigapod ng mga indigent, kabus po ining mga senior citizen tan. So, yan po ang mga diit na lista kan sa tuyang mga lakdang na dikibuhon comes this 19th Congress. As in, igwa pa pong iba, kaya lang ulang ang oras na para diskutiron yan, kapos. Yes, napakagayon ng mga kaplanuhan as in mga naginibo, Attorney Bores, at bako sana po na water system. Bagkus ito pang mga benefits kang barangay officials and sa tuyang mga paratukdo. Sir Bong? Yes, Attorney. Naramanimi po na mayroon pa kayong commitment po sa ibang radio, dyan po sa mainland po. Kaya Diyos mabalos tabi sa inyong oras po. Uling salita po, Attorney. Please. Yes po, and bago ako off the air, may ako lang po magpasalamat graray sa Indo, sa graray, ni po si Attorney Ramiro B. Boris Jr., the third nominee of Ako Bicol Party List, and pakihurong taso sa tuyang mga himanwa. Sa Lunes, sa maabot na Lunes, inutunta ang numero 10 sa likod, Ako Bicol Party List. Dahil iyan lang po na partido na makakatapos sa tuya, ang party list katabang sa tuya. And inutunta siya, hanapon ka ito, pugis itlog sa likod, i-shade ka ito. Tapos pagkatapos na ma-shade ka yan, na kita mag-apili kahit sa mga national candidates and local candidates na sa tutuyang na patuan. And at the same time, dahil po nang pagdagdagan yung boto sa isa ng botohan. Ako Bicol Party List naling dahil na-invalidate ang sa tuyang boto. Dahil sinda kita at Bicol katabang na kasorban. Yes. Thank you so much po, Attorney. Diyos po magbalos tabi sa sendo po mga effort dyan at sa buong Ako Bicol Party List. Salamat po. Okay, God bless. Okay, so isang magandang umaga po sa atin pong kararating lang na station manager. Walang iba po kundi si SM Lawrence. Good morning, ma'am. Yes, good morning mga ka-Radio Oragon and good morning Ako Bicol Party List numero 18 sa Balota. Ay, natrap lang kita ha. Garo halawigon ang motorcade ni sana akong date sa imo po. yes, ni Mayor Pusoy Sarmiento.
Okay. Ma'am, hapot tabi araw ni may nagapot. Sa Ah, kanapunda yeah, ko sige. ng mga party lists. Bakit ang ako Bicol pa man giraray ang bukang bibigan mga tao? Ganyan na po. Yes. Aram nindo, mga ka-Radio Oragon, mga ka-isla, an ako Bicol Party List kasi, kung hihilingon ta, ano ho, as in, kung uobserbahan ta, an ako Bicol Party List, an pinaka maray ang serbisyo. Ang ako Bicol Party List, ang dakol ning programa, proyekto na talagang tunay na, nakakaabot sa mga tao. Ang nabibenepisyuhan, bako lang pong ining Vira Catanduanes, bako lang pong buong Catanduanes, bako lang pong 11 munisipyo kan Catanduanes, buong Bicol region, and maging sa ibang lugar, ang ako Bicol Party List, nagtatabang, nagtutuwang, katabang na kasurug pa. Yeah, actually po, ma'am, SM, that was Wednesday. Kami po ay galing ulit sa Pandan Mhm. para bigyan po ng payout at ma-payout po ang mga kababayan po natin na naging miyembro at naging katabang sa tinapiga po nitang tupad. Mhm. So yung So, mga tupad beneficiaries. Oo, sila po ay mga nagtrabaho. Actually po, sa gobyerno yun actually, So, nagpapasalamat tayo sa coordination na rin ni Ma'am Condeno doon po sa Mhm. Pandan. Siya po ang SETEC po in charge. At na-accommodate po natin ang 56 na mga Mhm. tupad beneficiaries. Sa Pandan na munisipyo Yeah, ng Pandan, oo, sa Pandan iba yan. pa yung sa ibang munisipyo dito sa Catanduanes. Oo, actually, meron nakasama doon sa from Karamuran dahil malapit na lang naman para Mhm. hindi na mabago yung venue. May pumunta doon na taga Karamuran din. Actually, itong tupad nito ay malaking tulong, hindi lang po sa mga kababayan natin, pati rin sa atin pong mga barangay. Yes. Kasi sila po ang nagbibenepisyo nito Yes, even dito sa Virac, maraming naging beneficiaryo din ng tupad. At Tupad. patapos po ang pagsiserbi ni Tata, actually po, igwan na naman na nakuha ang pundoan sa tuwing congressman, pig-download na po sa Dole, kasi Mhm. partner po natin sa Dole. So we have 500 beneficiaries again. Sa tupad na naman ito. Yes, so we're looking for applicants for TOPAD programs. That again. is for 2022 lamang Oo, Oh. budget ngayon 2022. So natapos na po natin na implement po yung 564, of which halos yun na po yung pinaka-huling payout po natin, at may bago na naman na dumating na budget na naman. Ang laki pala mga ka-Radio Oragon. Ang laki ng matutulungan na naman ito ng Ako Bicol Party List dito sa atin, sa Catanduanes. Alam nyo mga ka-isla, kahapon po na-interview dito sa Radio Oragon itong si PBM Sani Francisco at inendorso niya mismo ang Ako Bicol Party List. Oh. Ito'y nanawagan siya sa publiko, sa kanyang mga taga-suporta dito sa buong Catanduanes, sa West District. Pag PBM kasi, sir, Yup. dito yan from Vira, Karamuran, San Andres. Okay. Eto, so lahat na supporters ni PBM Sani Francisco, nanawagan siya para sa Ako Bicol Party List. Yeah, siguro may magayon na nahiling po si Yes, dahil sabi niya, ang mga programa as in proyekto kan Ako Bicol Party List, tunay na nakakaabot sa mga benepisyaryo. Hindi lang ito, mama, during the time of election this is whole year round. At saka binanggit niya pa pala Aha. yung Typhoon Rolly na pinakaunang tumulong dito sa Catanduanes ay ang Ako Bicol Party List. Oo, tama yun. Oo. Actually, dahil sa hirap po ng mobilization during that time, kinarga mismo ng sariling barge ng Ako Bicol ang Mhm. mga equipments, almost 10 equipments po yun. Yes. So para hindi na po problema doon sa mga pinadala dito mga heavy equipments like payloader, wheelloader, nagdala na rin ng sariling tanker para hindi na po problema doon sa pagkarga ng mga krudo na kung saan ay kinakailangan pumunta ang mga equipments po natin para harion ang mga nakaharang sa kalsada. Yes, para makadaan tayo. Yung Oo. transportation natin, hindi na natin noon masyadong problemahin, at para makadaan na yung mga pagkain, mga relief goods na kailangang maabot na yung ating iba't ibang munisipyo dito sa atin. Yeah, almost 10 days yun, ma'am, na nag-stay Yes. dito. Matagal Ang tagal din. nila. Oo. So, at
Ako Bicol own expense yun. Yes. Oo. So, nagpapasalamat tayo dahil alam mo ma'am, taga dito ko sa Catanduanes, pag mayroong mga magagandang mga project, mga programs na ganito, isang orgulyo nita na maiatod nita ito sa tuwing mga kaymaymanwa. Mhm. Oo. Kaya ho ang Ako Bicol Party List, huwag nating kakalimutan, numero 18. So, yeah. Ma'am, actually po, halos natapos-tapos na rin kami sa pagtanggap natin sa educational assistance. Mhm. Oo. Actually, 1,000 beneficiaries ito. 1,000 Oo, beneficiaries dito sa atin. Sa Sa ang Catanduanes lang. Sa buong mga Catanduanes. anong mga school po? Actually po, ang qualified po dyan, yung mga nag-aaral na po sa college and university. Yes. Oo. So, galing po sa CSU, Catanduanes State and University, then CPIC, CPIC, and then Christian CC. Polytechnic, and CC. Catanduanes College. Yeah. So, sila Mm. po yung mga qualified para maka-avail sa tinatawag natin na educational assistance. Mhm. Ang ginawa lang naman po nila, ma'am, kasi sa mga ganito po mga program, first come, first serve basis po tayo, Mhm. wala ba yung silang ginawa, kundi pumunta lang po sa office and then mag-logbook lang po doon. Ibig sabihin, Mhm. pag nakapasok ng kanilang pangalan doon sa logbook po natin, they will benefits from educational assistance po natin. Mhm. Kaya mga Karade Oragon, mga kaisla, wala na pong rason ngayon para hindi makapag-aral ang ating mga kabataan, ang ating mga anak. Tama. Dahil kung ang problema po natin ay pampaaral, narito po ang Ako Bicol Party List. Laging nakaalalay, pumunta lamang po kayo sa opisina ng Ako Bicol Party List. Dito lang po yan sa Moonwalk, Virac. Tama. Ang lahat naman, ma'am, ng paraan ginagawa ng ating gobyerno para matulungan mga kababayan po natin. Yes. Kaya siguro, alam mo, sir, wala na ngayong pwedeng irason pa yung ating mga magulang na kaya hindi nakapag-aral dahil walang ganito, ganyan, or dahil sa kahirapan. Kasi ngayon, may mga programa na pwedeng sumalo sa ating mga anak, Oo. sa mga kabataan para sila makapag-aral. Yes po. Actually, hindi naman lahat academically speaking nag-excel ang mga anak natin. Maybe Yes. some of them are good in skills. Skills, yes. Oo. Kaya nariyan ulit ang Ako Bicol Party List para matulungan alalayan Oo. yung mga estudyanteng maraming talent. Yeah. Ano po? Kaya atin pong nire-recommenda in partnership with na rin sa TESDA program. Actually po, mag-implement na naman po ang Gilgal Training Center ng isang ng isang course para sa heavy equipment operation, and we will start this coming May 16. Wow, ang heavy equipment, mga Karade Oragon, if I am not mistaken, Mm-mm. iyan ba yung nagdadrive sa mga payloader? Yeah, tama ka po, ma'am. Tama ka Napakamahal ng sahod niyan. Oo, tama Kapag ka. kayo'y natuto Oo. at na-train kayo ng mabuti Mm-mm. ng Sa training center. sa training center, Opo. talagang ang sweldo nyo yan, magkano ba ang per day? Mga 1,000 yata, no? Nagsisimula po sa kapag nagsisimula ka pa lang from 600 upward. Oh. Especially, ma'am, kapag mayroon ka pong tinatawag na multiple skills. Wow. Hindi lang isa. Kaya talagang maraming tulong ang napapaabot ng Ako Bicol Party List Opo. sa mga training, Oo, hindi po tayo tumitigil hanggat ang gobyerno po natin ay nandyan din po ang Ako Bicol Party And we have List. also the GIP program. Actually, kasuha po, nagkaroon ho naman tayo ng bagong orientation para Government sa mga Internship Program. Tama, opo. Para sa mga kababayan po natin na gustong pumasok temporarily sa Mhm. atin pong mga government offices. So we have 12 applicants aside from existing GIPs po natin, ma'am. Mhm. Oo. So, nagpapasalamat din tayo sa mga kababayan natin na hindi rin tumitigil. Yes. Kasi alam niyo po, kung minsan, kinakailangan talagang magkaroon din ng effort galing sa atin Mhm. Mhm. para may dumating na biyaya. din sa Yes. At saka maraming natutulungan itong GIP. Marami sa ating mga pamilyado na ang nawalan ng trabaho noong pandemic pa. Oo. Hanggang sa nagsara na lang yung company pinagtatrabahuhan nila. Kasi wala talaga eh. Oo. Kung iisipin, lugi talaga. Ang suma total na luging na nga. So, nagsara. Mhm. At eto naman si Ako Bicol Party List, may GIP program. Kaya ito'y malaking tulong din. Lalo na doon sa mga pamilyado na Oo. sir. Kaya nga, hindi ho tayo tumitigil din
na ikuribat din sa atin pong headquarter na baka meron pa silang ibibigay, biyaya pang dadalhin po sa ating province kasi marami nangangailangan talaga ng tulong. Yes, i-download na nila dito Opo. para makatulong na tayo. Tama. At gusto na din po natin pasalamatan ng mga partners po natin tulad po ng DOLE, tulad po ng TESDA, tulad po ng DSWD. Mhm. Sila po yung mga government agencies na kung saan po karamay at kaagapay natin sa implementation ng mga programs natin. Yes, opo. Kasi sa kanila talaga dinadaan eh. Ano po, Oo. from Ako Bicol Party List, idadaan yan sa Department of Labor and Employment, Opo. and then sa DSWD, Yeah. and then another, yung isa pa, sa TESDA. TESDA. Meron pa yung mga scholarships Oo. program. Oo. Ma'am, kaswapon po, meron akong importanteng reminders doon sa mga nag-apply po para sa GIP po natin. Mhm. Kasi ang GIP po actually po government internship program, Mhm. isang para nito para ma-explore nila ang kanila pang mga skills and talents, may pakita sa mga tao. So, ang sa mga paalala ko sa kanila, one thing that you have to develop from within yourself, ito yung tinatawag natin na public speaking. Mhm. Sapagkat ang public speaking, tulad mo ma'am, madalas kang tumatawid, nagsasalita sa marami mga tao. Yes. So, importante po yon. Kasi, if you want to become successful in this life, importante po yung public speaking. Yes, kasi kailangan ma-improve mo yan. Tama. Hindi naman pwedeng kahit lang sa mababaw na argumento, mga ka-Radio Oragon, magtitinda ka pero hindi ka marunong magtinda. Magbenta. Kailangan marunong ka magpresenta. Mag-offer. Parang ganun yun. So, sa public speaking, lahat yan pinag-aaralan. Yes. Actually po, meron akong nabasang isang quotation. Kaya sinabi ko rin ito kaswapon. Sabi ko, public speaking is very important because once you open your mouth, you say to the world who you are. Yes. And dapat yung ating convincing power na riyan. That's right. Saan ba nagmumula ang ating convincing power? Bakit ba yung mga tao na ko-convince natin na pagkatiwalaan tayo? Because that's the way how we speak. Yeah. 'Di ba? Importante yan. That's the way how we talk. Ganun po 'yon. Any kind of products po ma'am, if you don't know how you gonna sell it, it will never come to nothing. Yes. Hindi ka naman pwedeng magtinda ng pampaganda tapos wala namang nakikita sa'yo. Parang ganun lang. Ano ho? Okay. Ma'am, again, papasalamat tayo po sa mga patuloy na sumusuporta sa Ako Bicol Party List. Ngayon po ma'am naman election na, di ba? Yes, and the last day na ngayon ng campaign. Yeah. So, sulitin na natin ito mga ka-Radio Oragon. Apo. Numero 18 sa Okay. balota, Ako Bicol Party List. Huwag ninyo pong kakalimutan dahil alam ninyo na po ang aming mga proyekto at programa. Marami na po kaming naging resipiente, nabenepisyohan, at higit sa lahat, matagal na po kami sa aming pagtulong sa inyo. Katabang na kasurug pa. Sa pulong taon na tabi, mama. Wow. A decade of helping. Dekada na pala ito, mga ka-Radio Oragon. Yeah. So, patuloy pa rin po tayo sa pag-suporta sa Ako Bicol Party List. Wag na wag kakalimutan. Tama. Ini po ma'am, ang satuya pong may offer sa satuya mga kaimanwa. Mhm. Po kami ibang may offer po sa Saindo, di kami kwartang may offer po sa kundi ang mga programa po nimi na samuya tabing pigaatod hanggang sa mga grassroots po natin. Yes. Ang alam mo sir, ang Ako Bicol hindi naman talaga yung nag-o-offer ng Monetary compensation. monetary during the time of compensation o election. kaya ganitong mga election para mamigay ng pera. Hindi ho ganun ang hindi po. Ako Bicol Party List. Bumabawi po kami sa aming mga proyekto, sa aming mga programa na talagang nakakarating sa inyo. Na talagang napapakinabangan ninyong lahat. Ano ho? Yan ang kagandahan. That's Nako. why we are proud, ma'am, sa ating Yes. pong party list, sa ating pong natatanggap na botor, sapagkat binigay ni po nindo ang sa indo pong mga tiwara. Maserbi po kami sa indo. At saka sa merong
merong botante, sir, na talagang grabe yung pagmakulog sa Ako Bicol Party List. Oo. Alam mo po ba, sir, na yung mga tarpaulin ng Ako Bicol Party List, sila ang nagpostering Oo. dahil sa pagmamahal nila sa Ako Bicol Party List, at sabi nila maraming salamat sa Ako Bicol Party List. Oo. Ito ang kanilang return, Opo. nagtulong sa pagpostering. Uncounting pa ang atin pong mga Yes. natutulungan kasi we will never stop. Even after this election, padagos po kami pong magsiserbi po sa Saindo. Ini po pigtaw sa tuya ng kagurangnan, sa tuya tabi ining tabangan, lalong-lalo na sa panahon ng kasakitan sa buhay. Nakatabang na, Yes, padagos nakatabang na. Matabang. Katabang na, kasurug pa hanggang ngunyan daing tunong sa pagtabang ang Ako Yeah. Bicol Party List. Oo. Ang pagtabang kaini, kaidto pa. Bako lang iningunyan. Pati ini continuous. Oo. Ano po, from parang mabilang ning taon, sa 10 taon. Halos talagang continuous ang pagtabang ning Ako Bicol Party List hanggang ngunyan. Oo. So, nakikiulay po kami sa tuyang mga kahimanwa digdi sa Virac, digdi sa Catanduanes, 11 munisipyo ng Catanduanes. Hagad mi man po ang sa indong suporta sa balota. Adyan po ang Ako Bicol Party List, numero 18. Tawaan nyo po kami ng 3 seats. Tangani po na pag naka 3 seats ang Ako Bicol Party List, mas dakol na pondo ang mapupunta sa Indugabos na mga benepisyaryo kan Ako Bicol Party List. Okay. Alam niyo po ma'am, kung titingnan po natin sa survey, hindi po nagbabago. Kung hindi po number 2, number 3 po ang Ako Bicol Party List. Hindi Since talaga that siya time. nawawala sa 1 and 2 or 3 yan na Oo. numero. So ang Ako Bicol Party List po talaga ay malakas. Hindi lang yan dahil sa sobrang lakas ng Ako Bicol Party List, kaya dyan lang po sila pumapalo 1, 2, 3. Dahil malakas din sila tumulong. Malakas din yung mga programa at proyekto ng Ako Bicol Party List para sa tao. Okay, dahil kita matunong kasi lalong-lalo na kung tatawang kita o troning pagkakataon at madagdagan po ang satuya tabing congressman, maging tulo tabi. Tangon yan po, igwa kitang duwa. Ano po, kung tatawang kita ning pagkakataon, isa ito yung mga kay Manwa, makatulog kita, mas takul ining grasya at biyaya sa satuyang pong banwa. Yes. 3 seats, kumbaga mga ka-Radio Oragon, 3 seats po ang kinakaipon nita sa Ako Bicol Party List. Ngani po na mas dumakol pa ang matabangan mi. Ano po? Yeah. As in, naturalmente, padagos-dagos kita. Kaya day po pagringawan, ang numero 18 sa balota, Ako Bicol Party List. Igwatabi nga po digdi ma'am, si Isa yung inspirasyon ka na Ako Bicol Party List, tamaski urual daw, naglilibot, nahihiling ang kapagalan. Ang inspirasyon kan Ako Bicol Party List, mga kaisla, daing iba kundi kamugabos. Tama. Kamugabos na mga tao, kamugabos na mga naniwala, kamugabos na mga suportadores kan Ako Bicol Party List, puon pa ka ito hanggang ngunyan. Sa 10 taon ning Ako Bicol Party List, kamo po gabos ang inspirasyon kan AKB Party List na ini. Kaya nga ni po ma'am, alam mo, pag sinabi po ng headquarter natin o kaya ng DOLE o na DSWD na TESDA na meron na naman kayong panibago na download na fund, ang iniisip po natin, mga kababayan natin, si Isa ay mga beneficiary naman. Yes. Paano kita makaduman? Paano kita makatabang pa sa Senda? Yes. So, ang iniisip talaga, perming mga tao. O, perming mga kasaradayan. So, ang inspirasyon ka Ako Bicol, kita gabos, kamugabos. Oo. Kamugabos na mga kahimanwa, kamo ang inspirasyon. Kasi kamo man, permi ang nasa isip ni Ako Bicol, na kaipuhan, makalaog kita sa araw kaininganing ang mga tao, padagos tapang matatabangan. Pag nakalaog kita sa 3 seats, mas lalo tapang matatabangan. Gusto tamang po tabi ma'am ni announce labadig wa pong gadangog mo niya na barangay captain na gusto niyo yes. pong makakuha po ng tupad program kasi bago pa lang ini ang gustong sabihin igwa pa kami mga dapat na matatawan
So kung si Simon pong barangay captain po, tabi nagadangog po niya na aga, at kung gusto niyo po na ang inyo pong mga ano yan, kay Manua o kaya kabarangay na maka-benefits po ng TOPAD program, kung mayari po lamang as soon as possible, punta na tabi sa office para mabigyan po namin kayo ng slots. Yes, sa gabos po ng mga barangay kapitan, digdi sa munisipyo kan na Virac, asen sa 11 munisipyo kan Catanduanes, Yeah. tama ba lahat? Yeah. Ano? Opo. O sa buong Catanduanes, gabos ng mga kapitanes kung kamo po naghihinanyog sa programa kan Ako Bicol Party List, tabi man po kamong pumunta na sa Ako Bicol na opisina digdi sa Munuok para po ini sa tupad program. Tupad program po ini na mabibenepisyohan ang sa indong mga kabarangay. Yes, okay. Again, ma'am, ngayon pong darating po na na election kasi, salamat sa mga mga municipal coordinators po natin tsaka youth coordinators kasi nang tawagan namin kahapon, they are very much willing to support us and to work with us sa ganito pong mga medyo mga critical moments. sa atin. Nakaugma pag-araw ka nakatouch mga karadio Orago na ang mismong sinda daing man ang mga kapalit or ano-ano pa man pero gasuporta sa Ako Bicol Party List. Oo, yung spirit of volunteerism. Yes. Kasi wala naman tayong monetary compensation Wala actually na binibigay sa Oo. kanila So, Talagang bulok sa puso ang kanilang voluntaryo ka pagtama. na Oo. matabang sa Ako Bicol Party List. Oo. Ma'am, ilan nga pong party list ang kasali? Alam niyo ba kung ilan? Ang dami. Mga more than ilan ba yun? Mga 170 yata. mga ganyan, mga more or less 200. Oo. Sa dinami-daming party list, isa lang dapat. Isa lang. Isa lang ang kukunin ninyo. Oo. So dito sa atin sa Catanduanes, piliin na ninyo yung kayo mismo. Piliin nindo ang sadiri nindo. Ang sarili natin yung pipiliin natin. Ako Bicol Party List. Oo. Piliin nindo ang sadili nindo. At alam po namin, sinisuguro po namin sa inyo na hindi po masasayang po ang boto po nindo. Yes, pag Ako Bicol Party List ang sa indong sinaydan sa balota. Pag nag-shade ka mo sa balota, hanapon nindo, day na kang magpunta kung sa inpa. Numero 18 na. Ako Bicol Party List. Tunay ang pagserbisyo, tunay ang pagmakulog sa gabos. Gusto naman pasalamatan po, siyempre, ang satuya pong congressman. Yes. Mga congressman sa ngayon. Kasi sa ngayon po, since hindi pa naman po nagkakaroon ng election, so we have to congressman na gusto natin pasalamatan dahil ang mga programs po sa mainland ay talagang pinaparating nila sa atin. Yes. Ang first nominee po natin, walang iba po si Congressman Elizalde Esco. Mhm. Thank you, Kong. And the second one ay si Congressman Alfredo Garbin. Garbin Jr. So maraming salamat Yeah. sa ating Ako Bicol Party List representative, Oo. Congressman Elizalde Esco and Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Oo, pati po ang mga staff po sa office hindi rin po tumitigil sa Yes, pag-ikot, lahat po ng mga sa empleyado, pag-monitor ng mga projects and programs, sa our mga active sila, implementing it. Oo. very active lahat ng staff ng Ako Bicol Party Kaya List. magtataka yung iba siguro po, ma'am, bakit kapag nagtotopad, bakit kapag education assistance, bakit kapag ganito, meron kaming documentation? Kasi iyon ang aming pong liquidation na meron kaming ginagawa Yes. sa atin pong opisina. Pero alam nyo, sir, na-observe ko, ikaw ang pinaka-aktibo. Sa pagiging aktibo nyo sa Ako Bicol Party List, nadadamay na rin ako. Kasi kung makikita nyo, itong si ating provincial coordinator, si Bongo, ay nako, itong si Sir, parang wala na yatang oras pa sa ibang bagay kundi Ako Bicol na lang. Kaya ang inyong lingkod, tinutulungan si provincial coordinator dito sa Catanduanes. Actually, papasalamat tayo po, ma'am. Actually, sinabi ko na nga po doon sa GC po namin na here are some people who are are patiently working with us, helping us, lending their hands para lang maihatid po ang programa natin. Kasama na po yung atin pong pag-tatarp na ito sa Yes. pag-ikot-ikot. Mhm. Papasalamat tayo sapagkat hindi natin po magagawa yan. At sa ngayon po, actually po, ma'am, what I am doing actually is I am using the law of leverage. Mhm. I can do 10 things at a time. Na
Importante po yun. Kasi you are maximizing the resources available. You strength energy ng ibang tao para sa isang purpose. Yes, at saka dito sa atin kapag ganitong mga pangyayari, hindi pwedeng one step at a time. Dapat one step pero maraming time o kaya maraming time o maraming step. Simultaneous. Simultaneous dapat at saka multitasking. Multitasking. Oo. Ganun po talaga sir kailangan. Oo. Kaya ganun na ka-strong ang Ako Bicol Party List dahil ang kanilang lahat na staff lahat sila multitasking. Nabasa ko po Para kayo. lang matulungan ang satuyang mga kahimanwa. Tama po yun. Actually po, ang ginagawa natin, sabi niyo po is multitasking. Sabi po ni John Rowe, you must have the ability, in order for you to become successful in life, you must have that ability to do a multitasking job. Hindi Yes. pwedeng one at a time. Mabagal ang senso nun. Mhm. Kaya mga Karadi Oragon, numero 18 sa balota, Yeah, Ako Bicol Party List. So, ma'am, it's now 8 o'clock in the morning. Meron pa tayong commitment sa ngayon. Yes. Last din na pati ngayon ng campaign eh. Oo po. So magpapaalam na po kami mga Karadi Oragon, kaya wag na wag ninyong kakalimutan. Number 18. Number 18 sa Lunes po yan ha, hindi bukas. Ulitin po natin, ma'am, ha. Nandito kami para sa inyo. Nandito kami para sa inyo. Nandito kami dahil kayo ang inspirasyon ng Ako Bicol Party List. Kaya tatayo kami para din sa inyo. Tama po. Ano po? Wag na wag ninyo pong kakalimutan, Ako Bicol Party List. Number 18 po sa balota. Number 18 sa balota. Alright, sa pangalan po ng Ako Bicol Party List, ito po sa inyong Provincial Coordinator. Walang iba pong si Sir Bongo. Thank you so much for having you this morning, ma'am. And yes, at ako naman ang inyong lingkod, ang station manager ng Radio Oragon, Miss Lawrence Rojas, ang laging kapartner ng Ako Bicol Party List programa sa radyo. Thank you and God bless. And maraming salamat mga kaisla. Hanggang sa muli po, babalik kami sa Sabado. Ako Bicol Party List, numero 18 sa balota.